Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa oras natin ngayon na 10:26 PM sa buong kapuluan. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, bago po natin basahin ang mga komento ng ating kabisyong nagpadala sa aking Facebook page, gusto ko muna pong batiin ang ating avid listener na Grab driver na si Kuya Edmundo na bumabiyahe ngayon. Maraming salamat po Sir Edmundo, naway pagpalain po kayo ng Panginoon at safe po kayo palagi sa biyahe ninyo. Marami po tayong mga Grab drivers na nakatutok palagi sa atin simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi at isa na po dito ang ating avid listener na si Kuya Edmundo. Maraming salamat po sa inyo at syempre ingatan nyo po ang pasahero ninyo na aking munting kaibigan, or kung na-i-drop mo na po sila, maraming salamat po sa pagtutok. Anyway mga kabisyo, gusto ko rin pong batiin ang ating mga listener sa Caloocan na nagpapasalamat sa ating istorya ngayong gabi na to. Maraming salamat DJ Titan Jello sa napakagandang storya na napakinggan namin ngayong gabi na to. At syempre, shoutout din po sa lahat po ng mga taga 13 Martires Cavite na nakatutok daw sa atin ngayon at umiiyak sa kwento ng ating letter sender. Binabati rin po natin ang lahat na taga Guadalupe, Makati. Wow! Hello po sa inyong lahat at maraming salamat po. Kalates at sa mga iba pa pong nakatutok sa atin dyan. Hello rin po sa mga taga Bacoor, Las Piñas, isa-isahin ko na po ito Las Piñas at syempre sa lahat ng mga taga Mandaluyong. Wow, grabe naman. Dami nagpapa-shoutout mga kabisyo ngayong gabi na to, pero syempre isa-isahin po natin sila para po mabasa pa rin natin yung mga komento ng mga kabisyo natin ngayong gabi na to. So hindi ko na po papatagalin pa. Una po nating basahin ang komento ng isang kabisyo natin. Tago natin sa pangalang MC. Sabi niya dito, masakit talaga yung nalaman ng letter sender na iniputan siya ng asawa niya sa kabila ng pagsisikap niyang magtrabaho para mabigyan ng magandang kinabukasan ng pamilya niya. Pero sabi mo nga, ayaw mong masira ang pamilya mo. Mas mabuting ibaon mo na lang sa limot ang lahat. Shout out sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rojun Gabatino. Salamat po. Sabi naman ni Rosel, Badong, hindi ka na mahal ng asawa mo. Matagal ka nang niloloko niya. Sa totoo lang, hindi mo na maisasalba ang pamilya mo. Dahil ang asawa mo mismo ang sumisira sa relasyon ninyo. Kahit ipaglaban mo pa ito, kung ako sa iyo bilang kapwa kong lalaki, idaan mo ito sa legal na proseso. May laban ka at pati na rin sa kustodiya ng mga anak mo. Sabi naman po ng isa pa nating kabisyo, nakatutok ngayon. Hi DJ Titan Jello. Maraming salamat sa kwento na napakinggan namin ngayong gabi na to. Nais ko lang sabihin kay Badong na saludo sa'yo. Marami sigurong seaman
ang nasayahan sa kwento na to at napaluha din. Dahil talaga naman na hindi lahat ng seaman ay manloloko. Madalas, kaming mga seaman ay naloloko din. Badong, ikaw ang nagpatotoo na ibang klase magmahal ang mga seaman na katulad natin. Salamat sa'yo. At syempre mga kabisyo, maraming salamat din po kala Shari Giyaw, Emmy Maridias na nakatutok ngayon, kala Alexander Hidalgo, kala Karsten Safi yan, na nakatutok. And also sa mga iba pang kabisyo natin na nakasubaybay ngayong gabi na to. Mga kabisyo, tunay na pinatunayan ni Badong na ang tunay na pagmamahal ay nagpapatawad, nagsasakripisyo at nagtitiis at umuunawa. Mga kabisyo, ibang klaseng pagmamahal po ang ginawa ni Badong sa kanyang misis. Pinili niyang manahimik. Pinili niya ang kapayapaan upang manatili na matibay at maayos ang kanyang pamilya. Mga kabisyo, isa to sa mga nagpapatunay na meron talagang tunay na pagmamahal. Dahil kahit nasasaktan na, nahihirapan na, si Badong patuloy pa rin kumakapit at nilalaban ang kanyang tunay na pagmamahal. Mga kabisyo, gusto ko lang pong i-shout out ang lahat ng mga taong pinapahalagahan pa rin yung mga taong nananakit sa puso nilang walang ibang alam kundi magmahal lang ng totoo. Shout out sa inyong lahat. Sa mga taong patuloy pa rin na nagmamahal kahit na nasasaktan. Patuloy pa rin kumakapit kahit nahihirapan. Tandaan mo to, kabisyo. Hindi po yan katangahan, kundi pinapatunayan mo lang na totoo ang salitang tunay magmahal. Kabisyo, hindi po katangahan ang nagmamahal ng totoo. Masakit man, maging masaya man, maging kutsilyo man ito upang ikasugat ng puso mo yung salitang pagmamahal na sinasabi natin. Patuloy mo pa rin itong ipaglaban. Dahil ang taong nagmamahal kailanman hindi magiging talo. Mga kabisyo, maraming salamat po sa pagtutok nyo sa atin ngayong gabi na to. Kaya kung may mga gusto po kayong ipadala na sulat o kwento, maaari po kayong magpadala
sa aming Gmail account na raketera@gmail.com. Mga kabisyo, muli, ako po si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo.